guys, it's Itshannie again and welcome back to my channel. So for today's video is i-share ko sa inyo kung paano ako magkulay ng aking hair. So bagong lahat, pupunta muna nga ako ngayon sa wash dahil maghahanap ako ng aking pangkulay ng hair. Napasok ako ngayon sa Watson guys. Ang dami nilang sale. 38 lang siya oh. 30%. May 50% sale din sila. Buti na lang nabutan ko talaga yung sale nila ngayon. Ayan. O, wala gaanong tao. Ito rin ako 50% sale din sila. O, 95 lang siya. Ito nga pala yung napili kong color. Light brown ng L'Oreal 6.30. Hello guys, so ito na tayo guys. Ay nakatanong ako ng hair. So ito natin itong L'Oreal. So dahil first time ko gamitin itong kulay ng hair, which is golden dark blonde. So ito try na ito guys. Titingnan natin, isama na natin yung camera. Bibilisan ko lang guys kasi nga meron ko dito mga chikiting na makukulit sa aking paligid. So medyo wait lang ako guys kasi ang daming option na pwedeng gawin. Yan. So na lang natin guys, may kasama pa siya. So ito guys. May lang sila. See? Ang daming yung option guys. So bibilisan ko na lang siya. Ayun na yung bahan ng pasan nito guys. Sundan na natin mga option guys. So, ito yung loob na ito. Saka, ito. And then, basta ito na natin yung loob niya. Yan. Kasi ito lahat ng loob.